Hello po, magandang gabi mga ka-Chef E-Vlogs. Nandito naman po tayo para magturo ng panibagong tutorial tungkol sa AutoCAD. No? Ngayon pong araw na ito ay itatagal po natin yung fillet at chamfer, no? Sa AutoCAD. Maganda po yun yung pag-fillet at pag-chamfer. No? Ngayon po para malaman nyo po ay mag-tune po sa Chef E-Vlogs, pero bago po lahat, no? Hindi pa po kayo nag-subscribe sa Chef E-Vlogs, maaari mag-subscribe na po. Maraming salamat and God bless. Hello po, magandang gabi, no? Ngayon po ay pang-pitong araw na natin pag-aaral ng AutoCAD, no? Ngayon po itatagil po natin yung fillet at chamfer. Paano po pa nangyayari, no? Halina't tara, pag-usapan natin, no? Open na po natin yung AutoCAD, but sa akin ay naka-open na. Ano po, no? Ito po yung object, pero gagawa tayo ng panibagong example, no? Ito po yung yung sa chamfer tsaka fillet chamfer. Ito po later po siya pag-usapan, no? Ngayon, for example, gawa tayo ng rectangle. Type rect for rectangle, no? Yan siya. Yan siya, no? Tapos, pwede po rin siya dito natin. Pwede rin po pumitin ito. Rectangle yan. Paano pa nangyayari ang fillet, no? Fillet kasi ito yung corner, no? Totoong corner, lalagyan mo ng curve. Di ba? O yung semicircle, gano'n, no? Sige po, no? Kita po natin yung fillet. Sabi niya dito, select the first object. Yan. Tapos, yung radius niya po, no? Enter mo natin yung radius niya. Lagyan natin, yung radius niya po yung dito. Yung pinaka-carve line niya dito, no? Lagyan natin yung 15. Tapos niya, select the first object. Yun po, natin, no? Select the second object. Yun po. Tuwa na po natin siya, no? Ito na po yung fillet, no? Sample lang po natin sa pangalawa, no? Fillet. Pwede niyo pong i-type ko man, no? Fillet. Type ko man lang yan. Fillet. Select siya, no? Sabi niya dito, select first object. Pero enter mo natin yung radius niya. Gawin natin po itong type, no? Yan. Sabihin na ipasok na yun, no? Ito. 25 na ipasok na yung 25 mo. Ngayon, if i-select mo yung first object, ito yung first object mo. Yung second object mo naman ito. Yun, no? Naamoy pa lang niya, oh. Umaano na siya, oh. Yan, di ba? Yan. Sample number 3. Fillet. Ito naman tayo. Hindutin natin ng fillet. Reduce. Sabi mo 50. Yan. First object. Ito yung first object mo. Kahit saan po, no? Ito. Second object yun. Naamoy na, no? So, sa example, fillet ulit. Hindi po pwede yung enter or bali po ma-refresh yung last command. Babalik po yung last command yung ginamit, no? Subukan po natin, no? Space or enter, yan. Sabi po, ang last command natin ginamit ay fillet. Kaya, mag-recall siya. Reduce of 100. Pwede natin specify yung first point. Second point yan, no? Ganyan lang po siya, no? Ganyan po ang chamfer din, no? Ang chamfer, ang fillet po kasi yung border niya nagiging curve, no? Depende kung ano yung radius niya, no? Ang chamfer naman ito yung yung distance dito. Halimbawa ito ay 500. Halimbawa ito 800. Ibig sabihin mula dito hanggang dito ay 200 lang. Ibig sabihin dito yung match-chamfer, no? Okay, i-sample po natin para chamfer, no? Ngayon, sabi niya dito, select first line o mag-select muna po natin distance. Ang unang chamfer po natin, bawa ito, gawin mong 200, no? Mula dito hanggang dito 200, no? Ini po first distance or first chamfer, no? 200. Enter. Sabi niya po to second chamfer. Ito gawin natin 300. Mula dito hanggang dito is 300, no? Tingnan po natin ano mangyari. Tignan natin yan, no? Yan, na-chamfer na siya. Nakapasok na sa sistema ng kasi yung mga given ay pinasok mo na, no?
Ngayon, enter natin isa. Select natin isa ito. Tapos yung pangalawa. Oops, yun, no. Kung iisipin nyo po, ganito siya, no. Ayan po natin gawa tayo ng sukatan natin ng tama yung given natin, no. Ayan. DIM. Measure po natin ito. 300 natin yung measure natin dito, no. Oops, bilan siya. Tama, 300. Mula dito hanggang dito 300, no. Dito naman sa kabila 200 natin yung input natin dito, di ba? Select natin ulit yung ayan. So, oops. Tama po, no. Ganun lang nangyayari po, no. Ulitin natin, no, yung medyo mababa, no. Chamfer select. Ayan. Yung distance po, konti lang, 50 lang. Ito 50 lang. Siguro ito mga 50, ito siguro mga 70. 70. Yan, no? Select na po natin yung gusto natin mag 50 to 70. Yan. Ayun lang po siya. Ganyan lang saka easy. Na po? Sample ulit. Yan. Rectangle. Let's see. Again is chamfer. Type na natin yung chamfer. Yan, no? Chamfer. Oops, mali yung spelling sa akin. Mali yung spelling. Chamfer pala. Yeah. Distance is 25. Yun yung first, no? Tapos mga 50 yung second. Yan. Ito yung first, ito yung second. Ganyan lang siya. Parang kinain lang siya, no? Ito po ang pagkaiba ng fillet at chamfer. Ang chamfer yung wala siyang sabihin buo siyang nakat gano'n. Yung naman po yung fillet, no, carb siya. Kung ano yung gusto niyo, gusto niyo corner, kung gusto niyo radius na mangyari. Magagamit niyo po ito kapag nagde-design kayo ng nag-3D na kayo, gano'n. Gamitin po siya, kaya dapat siyang tandaan at i-memorize at i-master po, no. Pero pag alam niyo na po, simple na po ito sa inyo, no. At least meron po nagtuturo para mag-guide kayo ng tamang paggamit ng mga command at paano ito ginagawa, no. Okay, yun muna po, no. I-practice lang po natin yung fillet at chamfer, no. Chamfer. Okay po, maraming salamat and God bless. Oops, bago po tayo magtapos, nais ko po kayong imbitahin para mag-subscribe sa aking channel na Jeff E. Vlogs. Maraming salamat po and bye-bye. Siguro po nagustuhan niyo itong mga video natin, no, ng fillet at chamfer, no? At maraming salamat po sa pakikinig ngayon. Kung di pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, Jeff E. Vlogs, ay mag-subscribe na po. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.